Hi! Welcome back everyone! Sa video ito, pag-uusapan natin kung paano mag-evaluate ng telescoping sums. So pag sinabing telescoping sums, ganito itsura niya. So you have a summation ng f ng I plus 1 minus f sub I, where eto mga expressions in I plus 1, f of I. Okay, or pwede mo isipin function siya ni I plus 1, function ni I. And yung I mo starts somewhere and ends somewhere. So magiging formula lang daw ay itong upper limit of nung summation mo, ipapasok mo dun sa may plus 1. So, magiging f ng n plus 1 minus yung nasa baba, lalagay mo doon sa I. So, let's justify lang ng kaunti. Paano naging ganun iyon? Kopyahin ko lang ito. Ano na yan? Diba, ang sabi natin, sa mga properties, you can actually distribute sa properties ng summation. So, this is f ng I plus 1 minus summation ni f sub I from k to n. Kahit yung I mo nagsisimula sa k, kahit hindi sa 1, kasi pwede mong i-adjust yung index, pwede mo siyang gawing 1. And then, expand na natin. For this one, you get k, nagsimula yung I mo sa k, so you get f ng k plus 1 hanggang umabot ka ng n plus 1, tama, k up to n, minus, dito naman I mo starts at k, tapos matatapos ka sa n. So, meron kang f of k, f ng k plus 1 hanggang f of n. Okay, tapos dito na yung part na may mga magka-cancel. Magka-cancel itong may k plus 1 hanggang umabot doon sa may n dito. So, ang matitira dito sa left, f ng n plus 1 minus f ng k. Kaya makukuha natin yung formulang ito. So, ganun lang yung upper limit of summation ilagay dun sa may plus 1, lower limit of summation doon sa I. So, let's erase this and do two examples na. Actually, yung isa, nagawa na natin siya. Kinopya ko lang yung solution dito. So, doon sa first video natin sa summation, we know na ang value nito is negative 6 over 7. But I want you to observe that merong part na naging ganito lang siya. So, paano naging ganun lang siya? Okay, nakikita niyo yung 1 plus I. Yung I, parang pinalitan mo lang noong upper limit of summation 6. Kaya naging 1, 7. Tapos yung lower limit, pinalitan mo lang ng 1. Actually, another way of doing it, you can actually let f of I equal to 1 over I. So, magiging yung sum na to magiging f ng 1 plus I siya minus f of I, which is a telescoping sum. Tapos, using the formula, yung upper limit lalagay mo doon. So, you get f of 7 minus, sa lower naman, 1 lagay sa I doon, f of 1. Which is, ano ba yon? What is f of 7? 1 over 7 minus, ang I mo 1, 1 over 1. Which is ito na, or negative 6 over 7. Yes. Ito hindi siya masyadong obvious. Pero telescoping sums yan, pwede mong paghiwalayin. So, itong fraction na to, paghihiwalayin natin siya. So,
Paano ba ito paghihiwalayin? We can actually use partial fractions. Negative 1 over x plus 3, x plus 2. Dapat masulat mo siya as ganito. Kung ba't ako naka-x, I dapat. Okay. So, it must be I. Palitan lahat ng x ng I. So, kailangan masulat mo siya as sum ng dalawang fractions. Ganyan na itsura. So, hindi natin alam yung mga numerators. So, itago natin sa pangalang A at B yung numerators na constant. Tapos, ano na mangyayari dito? To solve for A and B, multiply both sides by the LCD. The LCD is I plus 3 and I plus 2. So, magkakaroon ka ng negative 1 equal to A times I plus 2 plus B times I plus 3. Kasi ito yung substitute na lang, no? So, isa-substitute mo sa I yung numbers that will make the denominator 0. In this case, you have negative 2 and negative 3. So, if I is negative 2, anong lalabas? You get negative 1 equal to, itong part na to magsi-0, itong part na to magiging 1. So, B is negative 1. So, if I is negative 3, isa pang magpapa-0 sa denominator, you get negative 1 equal to, eto negative 3 plus 2, negative 1, so negative A na lang yun, plus 0, kasi negative 3 plus 3 is 0. So, negative A is negative 1, which means A is 1. So, ibabalik lang natin dito yon. So, itong expression na to is the same as 1 over I plus 3 minus 1 over I plus 2. Pinlog in lang natin yung B at saka A. So, itong summation na to can be written as ng ganito. So, 1 over I plus 3 minus 1 over I plus 2. Okay? So, itong summation na to, telescoping ba yan? The answer is yes. Kailangan lang maging tama yung pagpili mo ng f of I. So, burahin ko lang tong solution na to because I need space. Kopyahin ko lang to So, ano mangyayari? Kopyahin natin. Para mas makita ninyo. Diba you can write this one as 1 over I plus 1 plus 2 minus 1 over I plus 2. Correct? Tapos pwede mong i-let na ang f of I mo ay 1 over I plus 2. So, mangyayari, itong part na to, f ng I plus 1 minus f of I. Hindi ba? This is f ng I plus 1, this is f of I. So, telescoping na yan. So, this is f ng I plus 1 minus f of I. So, susulat ko yung nilet natin, ha. Mahalaga yun yung nilelet. Kasali lagi sa solution yan. Okay? So, ibahin natin ng color para hindi siya confusing. I want orange. Okay. And then using the formula, upper limit lalagay dun sa may plus 1. So, magiging 10 plus 1, 11 na yon. F of 11 minus, nasa lower sa I lang, F of 3. Tapos, babalik ka dito. Okay, so ang magiging sagot ay 1 over, replace, yung I papalitan mo 11, no? 11 plus 2, 13. Minus 1 over
Dito naman, replace I by 3, 1/5. O pag sinimplify natin, ano ba to? 5 minus 13 over, is it 65? Yes. Or, negative 8 over 65 yung value nito. So, using telescoping sum. So, siguro makikita nyo pa yan sa mga ibang math courses ninyo. Let us check our answer. So, bakit ba love na love ko ang summation? Hindi ko rin alam. So, x ulit ang gamit natin dito. Huwag malilito ha. Kasi yun lang yung kaya ng calculator ko. So, x plus 2. So, I hanggang 10. Oops, ano ba yan? 3 hanggang 10. Okay. Pag pinraction, negative 8 over 65 ang lumabas. Ayan, ano ba yan? Negative 8 over 65 ang lumabas, which is pareha lang nito. So, useful itong telescoping sums, lalo na pag nag-aral kayo ng mga calculus courses. So, yun lang. Kita-kits ulit sa susunod na video. Goodbye!